Nak ng tinapa. Narinig niyo yung beep na yan. Yan yung tunog ng nawala yung kuryente tapos di ka makapag-work. So today going to deliver yung night core tiki lights ko. Baka natin mamaya. Show pa ang recess ko. Higa pa. Kaya may bisita ako sa work. Hello ka naman. Oy, baboy. Oh. Ito talaga tatambay. Ha, mga istorbo ko talaga. Ang kadarating lang. So yan. Spray mo natin. Woo! Tagal ko inintay. Hindi mo matagal. So ganito lang pala yung packaging niya. Cat. Ah, okay. Kaya pala mukhang makapal. Dahil dito ito yung tiki light ko. Woo! Exciting. Ano mabuksan? Sige, wasakin na natin. Pwede pala. Pwede naman siya wasakin. So yan. Yun yung ilaw ko. Woo! Super lakas. Beacon. Ito pang tingin ng pera kung pwede yung pera mo. Sample natin to. Saan na yan? May makita daw dito eh. Saan na yun? Peke ata to. Pero madami siyang modes na di kaya naman eh. Ito pinakamalakas niya. 300 lumens. Ito 10. Di ko alam kung ilan. Ito di ko lang alam rin kung ilan. Ito yung pinakamalakas. 300 lumens. Testing natin mamayang gabi. So ito, may gasgas ko agad. Nahulog kasi sa bulsa ko na butas. Di ko alam kung kita nyo. Pero may gasgas to siya. Ito, testingin na natin. Wow. Yan. Ganyan siya. Yan, 300 lumens. Okay, sa mga magtatanong bakit hindi naman worth it daw bumili ng ganitong kamahal. Pero depende yan sa tao kasi para sa akin, itong ganitong flashlight, marami siyang kayang gawin na hindi kayang gawin ng ordinary flashlight ng phone natin. Kunyari yung ito, 300 lumens na ilaw, hindi kaya ng flashlight ng phone natin yan. Tapos itong UV light, tapos lamp mode. Ito siya. Siyempre yung lamp mode siya. Lamp mode. Tapos ito beacon. Sabi. Yan beacon. Flash siya ng sa. Ito ginagamit ng mga para sa rescuing. Yun yata siya. Pero maganda may ganito ka. Kasi yun, charge siya via micro USB. Tapos ito, watertight sealed siya. Pwede mo siyang ilubog. Tapos ayan. Ang ko lang dito, meron siyang keyring. Hindi ko siya madaling maipasok kasi makapal masyado to eh. Ito makapal to. Hindi siya. Kaya ginamitan ko na, imbes na keyring, ito yung nilagay ko. Tinanggal ko yung keyring dito sa may parang carabiner. Tapos nilagay ko to. Tapos yun, worth it ba siya na 900? Around 900. Para sa
Kasi alam ko magtatagal to. Hindi ko na problemahin yung mag-charge. Tapos yun nga, marami siyang function. Tapos, yan, ganito lang kasi siya kaliit. Tapos, super lakas niya. Yan mo. Oh, lakas niya, di ba? Sa ganyang kaliit na size, ang lakas nito. So, yun, magandang investment to. Kung gusto nyo ng flashlight na multi-tool, multi-function. Basta yun, worth it siya para sa akin. Holy shit, may gas-gas agad.